idol, dito tayo sa may Cubao. Tayong Ford Everest, tawag sa ating kagabi, Ford Everest. Problema nito, ayaw niya mag-crank. Yan, Ford Everest. Ano siya natin? Yan, ayaw niya mag-crank. Walang cranking. Napansin ko rito, walang indicator ng park selector, walang indicator. Scan na muna natin to. Okay mga idol, scan tayo. Wala namang fault code, sa RCM lang siya. Engine, transmission, ABS. Ang naano ko dito, ang lambot nung shifter niya. Ay posibleng na bali, pero dapat iilaw pa rin dun, diba? Okay, check muna natin. Ayan mga idol, yeah. Buksan natin to. Subukan ulit natin siya. Ayan, nakailaw yung park. Lipat natin ang reverse. Ayan. Pero pagbabalik ng park, wala na. Pag nilipat mo ma'am ng reverse, tapos ibalik mo ng park, stuck na siya sa reverse. Hindi talaga magka-crank siya. Buksan natin. Yun mga idol, buksan na natin. Kita natin yung cable nya, bushing, putol. Ang dahilan. Tanungin natin sila kung papalitan buo o remedyo. Okay. Yan mga idol, hindi tayo ng cable na bago. Hindi natin na remedyoan. Palit na tayo ng buo. Palit muna natin. Okay mga idol, palit na natin itong sa ilalim. Yan, naman tayo sa taas. Okay, palit na natin yung bago. Testing natin. Okay, ito na yung Ford Everest kanina. Ayaw mag-crank.
nila na wasak yung bushing ng cable. Nabukan natin remedyo ang kaso masyado maliit, kaya nagpalit tayo ng buo. Ayan, testing natin. First, neutral, right, sera, segunda, low, segunda, tercera, right, neutral, reverse, park. Ayos na. Okay, maraming salamat.